Hi to everyone. Good morning. This is Eleanor Corpus. Ang inyong tita Nora, meron namang ibabahagi sa inyo. Sa video nito, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng chaleco or best sa English. So, start na tayo. So, dito pa rin tayo sa basic. Sa basic pa rin tayo, Basic pattern pa rin tayo. So, ayan, para makita nyo kung paano ko gamitin. So, ayan. Kaya mahalaga na inyong masanay kayo sa paggawa ng no? aking inano sa inyo tinuro dun sa ibang mga video ko yung black bodice pattern dahil yun ang mahalaga pag alam nyo yun ay malalaman din nyo ito kung paano ang paggawa ng model na ito din. Ayan. Mabakatin natin para so ayan. So ayan na yung kanyang back. So guhit mo na tayo. So pwede hindi natin guhitan yan. Mamaya na maguhit yan. Hindi bumakat yung dito sa taas. So, I-trace ulit natin. Kasi dito, may no, marami. May adjust dito sa, sa taas. Kaya kailangan dito ay pakatin natin ng mainam. At dito ay merong i-adjust. So, ayan. Ayan na siya. Sa paggawa ng, lang uh, ng, ano, ng chaleco, ito, dito ay walang walang manggas. So, ang gagawin natin, dito mag-a-adjust tayo. Dito, baba tayo ng 1 inch. Ito, ayan. 1 inch. And then, bumasok tayo ng... So, ayan, papasok tayo dito ng 2 cm. Ayan. So, atin na siyang uh, guhitan para di na, atin na siyang i-shape para hindi tayo magkamali. So, kalimitan ng chaleco, magbabawas tayo ng 1 inch dito. Or 3 port na ayon sa gusto nung nagpapagawa. So, ayan. Masok tayo ng 1 inch. Pumasok ng 1 inch. So, ngayon dito, sa taas, ito dito, magdadagdag tayo ng 1 centimeter. 1 cm 1 cm so oh, so, natin so ayan and then ayan yung ating so, ayan so pagdating dito sa sa kilikili dito sa sa armhole niya bababa tayo ng 1 cm or 3/8 so ayan kasi dapat maluwag ang kilikili dahil yan ay chaleco. Siyempre, meron siyang ano sa Meron siyang panloob. So ayan. So atin na siyang i-trace. Ayan. So ayun. Itataas ng 1 cm. Pasok doon ng 2 cm. Dito naman, baba ka mula doon ng 1 cm mula sa tin-raise mong uh, basic pattern. So, ayan. Ang haba ng chalet uh, ko, kalimitan, ay 5 inches below the waistline. So, ayan ang waistline na. Sukat so, tayo ng 5 inches. So, ayan ang 5 inches ha. Yan yung kalimitan na haba ng mula sa baywang ay 5 inches. So, ayan. So, ang gagawin natin dito, yung, yung ating uh, waistline, yung ating uh, ito, ang pag-itan niya ay ayan o. Oh. Ang distance niya ay 3 and 3 fourth. So, ayan, 3 and 3 fourth. Pero ang ating gagawin ngayon, i-adjust natin yung kanyang dart. So, susukat tayo ng 8 cm dito. Yan. And then, ilan yung kanyang 1 and 1 fourth. So, 1 and 1 fourth yung kanyang distance nung yung lapad ng kanyang dart. So, ayan. So, ito naging 3 and 3 fourth. 3 and 3 fourth. So, 3 and 3 fourth din dito. So, ang gagawin natin, lagyan natin siya ng dart. Pag chale ko, may dart yan. So, and then, dito, dito sa baba, dito, mag -ano tayo ng 1.5 cm. So, ayan, no? O kaya, kung sa ay 1 4 1 4 yan, magwa tayo ng clearance na 1 fourth, 1 fourth. So, ayan. Hindi natin siya i-ano uh, doon. Meron siyang clearance doon na 1 fourth, 1 fourth. So, ayan. Yan, hindi mo siya iikom. So, ayan. Pag tinahay mo siya, saka lang iikom yan. Ang sunod natin gagawin dito, papasok tayo ng 1 cm para magkaroon ng shape. So, Pasok ng 1 cm. 1 cm din dito. Pasok. So, ayan. So, yan ang gagawin natin. Pag ganito. And then, pawala doon. Pawala doon. So, ayan. 1 cm, 1 cm. So, ayan yung kanyang dito. Pwedeng open yan. Pwedeng open siya. Pagdating dito sa baywang, open. Katapos, lalagyan mo lang ng loops. O yung o loops, katapos lalagay ng tali. Para kung gusto mong masikip, ihigitin mo lang yung tali. Kung gusto mong maluag, luluagan mo yung tali. Maglalagay ka ng loops dito. I-divide mo lang siya sa mula sa baywang. Ayan o. Oh, I-divide mo lang siya sa tatlo. O kaya apat. O kaya, ang ganito ang, pag, ang sekreto ng paggawa ha. Maglalagay ka muna ng loops dyan, sa baywang at dito. Nandiyan sa gitna. Pagkatapos sa gitna, dito ka naman sa gitna nung yang gitna gitna para pantay-pantay ang paggawa ng paglalagay ng loops. So yan ang ano para bukas yang likod, bukas itong likod mula sa baywang. So ayan yung ito bumaba dito ng 1 cm ha. Kailangan may adjust. So, ngayon, kapag ka ikaw igagawa ng uh, ng uh, chaleco, siyempre ang pacing mo ay mula dito paparoon. Hagipin mo yung yung ano, yung yung armhole niya kasi wala lamang manggas yan. So, ang paggawa mo ng ng ano, ng pacing niya ay mula dito. So, ka dito ng, talagating ng broken lines ang ano ha. Yan. And then, dito, tumaas ka ng 2. So, ayan. A broken line. So, ayan, oh. So, ayan. Ayan ang broken line niya. So, ganyan mo siya, oh. So, ayan. yon ang pacing. Ganyan ang pacing. Sasakupin mo yung armhole. So, ayan. Baba ng 3 cm para sa pacing. So, yari na yung ating uh, back pattern. So, yari na yan. Nandyan na yung ano niya. O, yun na yung tax niya. Yung dart niya. Ayun na yung uh, ano, allowance, yung nilalist natin o binagdag natin, nagdagdag tayo dito ng 1 cm kasi kukuha na natin yung harap ng 1 cm dinagdag na natin dito, so ito no, may dagdag na siya kaya yan may dagdag na siya kaya yan, galing yung sa harap ito na tayo sa harap so dito na tayo sa harap ha So, ang gagawin natin, iti-trace natin itong harap. So, ayan. I-trace natin. natin. Tatatanda natin yung baywang ha, para hindi tayo magkamali ah Ito, ayan. Ayan. Ayan siya. Atin na may dito. Ayan. Ayan. doon. Ayun, na natin natin. Yan, na trace natin na yan na, trace na natin siya. So Ang gagawin natin, pupurmahan muna natin 'yon. Paano ang gagawin natin para may adjust natin na itong dart ay dito mapapuntang iba kasi bubuksan natin ito. So ayan. tatandaan natin doon. And then, ang gagawin natin, para hindi siya kwan, ibuka natin konti para lumiit yung tax doon. At dito pumapunta sa gitna. Sa, pag, sa, sa distance ng dart, ng ano, ng ng dede. So, ayan. At mamaya, may adjust tayo dyan sa dart din. Dyan sa tagiliran. Ayan. Tsaga-tsaga lang kayo panunood at matututo kayo. So, ayan. Ayan na siya. So, ayan yung kanyang dart. So, ayan na siya. Ang gagawin natin, guhitan natin yung tanda doon. Yun. Ibinaba natin ito. Diba? Ayan, no? yun, tinuntan lang doon para siya doon natin ilalagay ang dart natin so ayan ang dart natin ha at mula dito susukat tayo ng 3.5 3.5 ayan mula doon sa so 3.5 na yan yun, iguhit na natin paparoon, so ayan yung tax natin at yung tax natin dito sa ano, Ayan na siya, oh. Ayan na ang nangyari sa tax niya. Ayan. Ayan. Ngayon, ang ating haba ng ating chaleco ay 5 inches. So, mark it. 5 inches. Kaya, huwag mawawala lagi kapag magte trace kayo yung sabaywang kasi doon nanggagaling yung ah, uh, the rest sa uh, ibaba So, ayan. Ayan na siyang. Ayan. So, ayan. So, ayan na yung kanyang dart. Ito na yung dart ng, uh, sa pagitan ng dede. So, ang gagawin natin, simula dito sa bust line. Yan ang baseline niya, oh. Ayun. Bubak tayo ng 11 cm. Mula dyan sa 11 cm, lobas tayo ng 1.5 cm. Ayan. And then, dito sa taas, magbawas tayo ng 1 cm kasi diba may dinagdag tayo doon sa likod na 1 cm. Kaya ibabawas natin dito yan. So, ayan. And then, pumasok tayo ng 2 cm. So, ayan. 2 cm. Papasok ka doon. So, ayan. And then, dito natin, mula sa inilabas natin doon na 1.5. Gaganyan natin siya, oh. Yun. Simula doon sa pinasok natin 2 cm. Iguhitan natin pa ganyan. So, ayan. So, ayan. Chaliko na siya. Diba? Ngayon, lalagyan natin ng halyok yan. So, hatiin natin ito. Ayan. So, 5. 5 and 1 fourth. Pumasok tayo ng 1.8 and then ganyan o oh. para hindi siya terik na terik yung kanyang V so ayan pawala doon so ayan yan na yung kanyang guhit so Ayan, nakita nyo na. Ngayon, sukatin natin itong ito kung ilan. So, yan ay 3 and 1 8. So, dapat doon 3 and 1 8 din. So, ayan. 3 and 1 8. And then, bumaba tayo ng 2.5 dito bumaba tayo ng 2.5 so ayan so as usual i-adjust natin so ayan na ang magiging ano ng tsaleko so ayan ba diba? Ay, ito na yung ang tsare ko. Ito, yung list ito. So, dito naman ngayon, mula sa baywang, mula sa baywang, bumaba tayo ng 4 cm. 4 cm ha. Mula sa baywang, 4 cm. Ayan. And then, yung guhit na yan, So, 1.5 cm na ating inilagdag dito palabas. Guhitan natin yan. So, yan yung botonis dyan, Oh. Di mo sa tatlo ang botonis? So, simula dyan. Dito. Simula dito. Ito, magdagdag tayo ng 4. So, wala naman tayong 4 dyan. So, ang gagawin natin, lagyan natin na pandikit. So, ang gagawin natin dito, buwaba tayo ng 4. 4 cm. So, ayun. 4 cm. At pumasok tayo ng 2 cm. So, ayan. 2 cm. And then, mula doon, mula dito, guhitan natin pa ganyan. No? So, ayan. Ayan. So, ayan na yung kanyang Ito yung lalagyan ng botones Ito yung kanyang papasok So, ang gagawin natin dyan So, igaganyan natin, oh Kasi medyo i-slant natin siya So, ayan So, ayan, slant na siya, no? Susukatin natin yun. Wala doon sa biwang. At doon natin siya. So, ayun. So, nandoon siya. Yun ang ating iano doon sa tagiliran. So, ayan na yung kanyang ayan na yung kanyang halyok doon para pagka pagka kinabit na siya ganyan oh no? si so, ayan siya ayan na siya pag ganun pag -i. ayan ito yung ating so ngayon di ba so pag paglagay ng bulsa ito bubatay ng pur Centimeter. Ayan. 4 centimeter. At mula dito, sa 4 centimeter na ating ibinaba, ano tayo? Mag ano tayo ng 7. 7. Ayan. So, dyan man gagaling yung ating dito, yung bulsa. So, ang bulsa natin ay 4. 4 inches. So, ayan siya. Ito, so, ayan. Ayan. So, ayan, 4 inches yan, ha? Ngayon, tataas tayo ng konti. Simula dito, so, 4 inches, ating bursa o 4 and a half, depende sa kwan, sa laki ng katawan. Pag malaki ang katawan masyado, gawin mong 5. Pag hindi naman gaano malaki, tama na yung 4 and a half, tumaas tayo ng 1.8 yan o yan ang bulsa at ang kanyang ang kanyang lapad ng bulsa yung bulsa ano lang siya yung bulsa pang dekorasyon lang siya ayan One centimeter or half inch. Yeah. So, yan yung ating bulsa. So, yan ang magiging bulsa natin. So, ayan. Pag natin siya, di, ili, ano na lang natin, yan, inanok ko na lang kahit nakabuka siya, inanok ko lang ang bulsa kung mula dito, 7, mula dito sa gilid, dito sa, dito sa gitna, 7 cm, ha? At mula doon sa baywang, bumaba ng four, por sentimetro din tumaas ng 1 sentimetro para sa kanyang bulsa so ayan ating gupitin para makita niyo nyong nyong forma kita nyong forma lan cale So, ayan na yung chaleco. Ayan na siya. So, ang likod ay ito. So, atin din gupitin para makita nyo rin ang ano. dinagdag natin na 1 cm kinuha natin sa ano ang 1 cm sa harap dinagdag dito sa likod so ayan so ayan na siya so ayan ang kalalabasan niya ayan o oh. pag maganda ang shape niyan ibig sabihin maganda ang pagkakapattern ayan o oh. Ganda ang pagkaka-pattern niya. So, ayun, no? Ganun din. So, ayun na. Ang magiging... So, susukatin natin ito. Tagliran. 1 and 3, 4. And then... 11 and 3, 4. So, ito eleven and three fourth. So doon, tataas tayo sa likod ng ayan o. Tataas tayo sa likod ng 1 cm. So, ayan. din ito. Alisin na rin natin. Para hindi siya nakata, nakati nakatirik doon sa likod. Kailangan pat ang likod. Kaya nagbawas tayo dyan. So, ayan na. So, ito na yung... Pattern ng chaleco. So ayan. Pag ginanyan nyo siya. So ang ang ano niya, ang yan. Para hapit siya sa biwang. So ayan na yung back. Back. Ito na yung front. So ayan siya. Ayan, mababa kay nang 4 cm dito para sa slide na pataas na ganyan para maganda dito sa harap so ayan siya tapos na tayo so ang pacing naman ito ay dito din ang pacing niyan kalimitan ang pacing nito ay sa, ha sa harap ay buo buo siya sa likod ka lang magpipacing ng ganito na dito lang siya hanggang dyan lang, 3 cm pababa mula sa uh, armhole. Dito sa harap, kalimutan yan, buo ang facing niyan, lahat. Kung ano yung kanyang katawan, lahat dyan, may facing niyan. So hanggang dito na lang, yung aking pagbabahagi uh, ng uh, pagtuturo. Hopefully, may matutunan kayo sa akin. Uh, please like and share. Kung di pa kayo nakasubscribe at bago pa lang dito sa channel ko, ay please subscribe and then ring the bell para ma-notify kayo pag may bago akong upload na pagtuturo so hanggang dito na lang thanks for watching god bless us all bye bye